Sugpo. Magkano? Wala yung may-ari. Sige, sige, salamat. Boss, magkano na ito na? Yellow pin. Tuna. At, Yung tuna malaki. ay, yung yellow pin, magkano? Dito 180 na Mataas ngayon. Opo, tuna. Nakaraan, bumili ako dito, 160. Mataas po, wala po isla. Walang bagsak na gaano. Biglang nawala po. 200 ang 1 kilo. 200, 180. Oh. Pwede naman bumili dalawa dyan, di ba? Nakaraan, binili ko dito 4 nung gabi. Nung nakarang Biyernes. Dito 180. 180 na. Kaya lang, wala akong dalang plastic. Plastic po. Dahil pala yung sa may tindahan. Ganda yung ano, pang-i. Ay! Okay, ano? Sorry. Pabilihan. Nabili yan, ibig sabihin. Pabilihan. So, di, okay yan, kuya. Kunin mo yan. Ayan. Yung dalawang yan. Yung dalawang yan. Ano kilo, boss? 3? Babae in order ko. Ano, laki mo. Magkano kilo dyan sa ano, halo-halo? 30, 250. 250. Ano waksa? Nasa lengga, no? Ano waksa? Hasa. Ganda, no? 330. Ang ganda ng bisug. Sige, boss, thank you. Boss, magkano pusit mo? Ano po? Dito, magkano pusit? 380. 380? 380, itlogan. Boss, salamat. Alright, so isang magandang gabi po at mapagpalang gabi po sa ating mga kababayan, no. So pupunta tayo ngayon sa Malabon Fishport upang mag-update po ng kanilang mga itinitinda dito, no. So tara, check natin kung gaano po at kung may bagsak na po ng ganitong oras ng alas 7 po ng gabi, no. So, talagang makakita ka doon ng maraming isda at kung ano-anong iba't ibang uri ng kanilang mga itinitinda. So, alamin din natin yung mga presyo po, no, nung mga isda po nila doon at talagang makikita mo ay sobrang lalaki po, no. Kaya, tara, let's go! So, sa ganitong mga oras, no, titingnan po natin kung talagang may mga bagsak na po na isda sa Malabon Fishport. Ito po ay dinarayo rin po ng ating mga kababayan. Dahil nga sa mura po, ang bilihan po dito, no, nakakabili rin po kahit mga 2 kilo, no. Sa mga yellowfin tuna, nakakabili po ng per pieces. No, nagkakalaga rin po ng 160 ang isang piraso, pero hindi po natin kasi stable po yung mga presyo po nila sa Malabon Fishport. Kaya mag-aalam-alam po tayo ng mga presyo ng itong oras po ng gabi. Dahil alam ko may mga binabagsak na po sila doon ng mga isda. Saka yung galing din po sa lansya. So, sa mga kababayan po natin na shout out po sa Team Mandirigma at mga kababayan po natin mga OFW na nagtitiis po na maiihawan ng mga pamilya po nila, no. Talagang hanga po kami sa inyo at isa po kayong bayani. At shout out din po pala kay Pelong TV, kay Kuya Ed, Tardons TV, si Pam Sulayaw, aking vlogger din po dito sa
Malabon Fishport, no? May tinda-tinda rin po siya ng mga bangus sa labas po kapag araw at gabi. So sa hindi pa po mga nakakaalam, no, pwede niyo pong pasyalan po yan, yung Malabon Fishport. At nakakabili po kayo dyan ng mga murang isda po. At nagsarin po dyan ng iba't ibang uri ng isda sa lugar na yan. At sa Malabon Fish Market din po, meron din po, araw-araw po yan pag umaga, no. Hanggang gabi, meron po mga paninda po sila dyan, mga isdang tumpukan sa halagang 50 pesos. Pero may mas mababa pa dyan na umaabot ng 30 pesos, no. Nakakabili po din sa Malabon Fish Market. Talagang hindi po maawat ang tumpukan po talaga dyan. Ang kagandahan lang po doon, no, yung 50 pesos mo ngayong gabi, may mauulam na ang yung pamilya. Dahil nga sa kagandahan na kanilang mga itinitinda po dito sa Malabon Fish Market. Tumpukan po yan. Kung kayo naman po ay bibili dito sa Malabon Fish Market, hindi porket mura po yung kanilang mga tinitinda ay okay na po yung ano nila. So, sige, maging mapanuri din po tayo sa ating mga pinamimili po dyan. Kaya ang ano po, lalo na ang hipon po dyan, no? Murang-mura po ang bentahan po talaga dyan sa lugar ng fish market. Hindi po kasi mga stable po yung mga presyon po nila. Minsan pabago-bago po talaga, no? Minsan mababa, 250. Mga big size na po yun. Minsan naman po, maabot din po ng 350 ang kanilang mga presyon. So malapit na po tayo sa Malabon Fishport. Yung sana ay marami pong binabagsak na isda po. Bakit na po tayo dito, no? So welcome po kayo kay Boss Lando Explorer, no? Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aking mga ina-upload na video. Ito natin kung talagang tinda na po ngayong oras na ito ng alas 7 po ng gabi. So yan, may mga latag-latag na po sila, no? Nag-umpisa na po yung kanilang mga bagsakan po rito. Yan, banye-banyera po mga isda po ang kanilang mga tinitinda po dito. Tanigi. Sahasa. So mga nag-aayos pa lang po sila ng kanilang mga parinda po dito sa Malabon Fishport. So sa mga ganitong oras po, wala pa rin po silang mga ano, no? Naglalatag pa lang po sila ng kanilang mga itinitinda po dito sa Malabon Fishport. Pero mga bandang alas 9 po yan, napakarami na po yan. Dito, te. Magkano? 20. Harang to ah.
Ah. Doon di sa harapan to, no? Sa harap. Ay, isa lang yun. Mm. Pares lang. May mga ano na ba dyan? May mabibili na bang tuna dyan? Bandang dulo po. Sa kabila, no? Bandang pag ano. Dito na, sa kanan, no? Wala pa. Wala rin. Eh, dahil amin na. Mali pa kayo. Dito banda likod. Oo. Diyan lang kayo mag-ano, maraming tuna dyan. Bandang dulo. Thank you. Bandang dulo, boss. Okay. Ang tuna. Malalaki dyan. Dito mamaya pa eh. Mamaya pa. Sige, salamat. Magkasugpo. Magkano? Wala yung may-ari. Sige, salamat. Thank you. Sugpo yun. Naharang tayo doon, ha. So, dito ang daming mga tinitinda, no? Yan po, ang lalaki ng isda. Dorado. Ano yung pinuntahan natin? Ayun, St. Clair. Ito. Boss, magkano na ito na? Yellow pin. At, ayun, yellow pin, magkano? Mataas ngayon? Opo, Nakaraan, bumili ako dito, 160. mataas po, wala po isla. Walang bagsak na gaano. Biglang nawala po. 200 ang isang kilo. 100, 180. Oh. Pwede naman bumili dalawa dyan, di ba? Nakaraan, binili ko dito 4 nung gabi. Nung nakarang Biyernes. Dito, 180. Kaya lang, wala akong dalang plastic. Plastic po. Dami palengke. Sa may kita. Ito yung ano, oh, ay! Paki ano? Pabilihan. Kabili yan, ibig sabihin. So, di, okay yan, kuya, kunin mo yan. Ayan. Yung dalawang yan. Kaya pati ko. So, plastic nga po. Magkano puti? Oo. Dalawa. Ilang peraso? 2 piraso. 4 pesos? Mabuti may bariya. Malabig ko eh. Pag-nilo po eh. Meron? 2 kilo. Uy. Ito pala yan. Dito ka ba? 400 lang. Ngayon pala kayo mili? Oo. Ipang-ano namin ito eh. Ni Aya. Oo. Ikaw kay Hero dito? Hindi, pagkawala lang siya. Thank you. So, ang laki ng tuna, oh. Tapos, lapu-lapo na kung. Tapos, yung makatinda nila dito.
So, kakaunti pa rin po ang bagsak ngayon, no? Mga bandang alas 9 po yan. Napakarami na pong bagsak dito na mga isda. Dalagang bukid. Papakol. Ang dami isda yan. Hmm. Oo. Lapu-lapu yan, lapu-lapu. Alright, so ang per kilo po ngayon ng yellowfin tuna ay tumaas po, no? 200 pesos po ang per kilo. Ali, bumili po tayo, no? Pwede po talaga kapag bumili ka doon, pwedeng bumili ng kahit 2 piraso, 1 piraso, basta may pambayad po tayo, no? So, dito tayo, so palabas na tayo, no? Kaya alam po tayo ng mga presyon po ng kanilang mga patinda. Dalagang bukid. Oh, ang gaganda ng mga isda, puro dalagang bukid. Ito pusit. Ang laki ng magkano kilo, boss? 3? Babae in order ko. Ang laki mo. Hindi, okay na. Boss, thank you. I-cancel na yung... Magkano kilo dyan sa ano, halo-halo? 30, 250. 250? Ako lumaksa. Nasa lengga, no? Hasa. Lengga, no? 330. Ang ganda ng bisug. Sige, boss, thank you. So, sa halo-halong isda, no? 250 po, murang-mura na po yun. Tapos dito mayroong matambaka. Kabeta. Boss, magkano pusit mo? Ano po? Dito, magkano pusit? 380. 380? 380, itlogan. Boss, salamat. So, ang pusit po, 380 po ang per kilo, no? 380 po ang per kilo ng pusit. No, itlogan po yun. Talagang jackpot ka doon. So, dito may mga paninda pa rin po mga isda, no? Mga tumpok-tumpukan po. Yan po, oh. 50 pesos po yung isdang kabase. Wait, yung pag-sip yan, naniwa yan. Thank you.
So kahit gabi na may tumpok-tumpukan pa rin po mga isda dito sa Malabon Market, no? Magkano yan na isang plato? Saan? 100? Saan? Ito 200. Yan, yung dalawa 150. Oh. Sariwa, no? Salamat po, nanay. Ayan, no? Mga tumpukan, 50 pesos po. Alright, so yun na nga, at nakabili na nga tayo ng ating iuwi sa bahay, no? So, hindi pa gaano karamihan po ang bagsak po ngayon ng isda dito sa Malabon Fish Port. Gawa ng alas 7 pa lang po at nag-aasikaso pa lang po sila ng kanilang mga ititinda sa ating mga kababayan na humahango po na mga customer, no, na dinadala sa iba't ibang lugar po dito sa Metro Manila. So maya-maya po na nadadagsa na po lahat yung mga mamimili po dyan at nandito na po lahat yung mga tracking na darating po dito sa Malabon. So nag-uumpisa pa lang po talaga sila mag-asikaso at mag-ayos. Talagang mamaya at napakarami po talagang isda kayo nakikita. So yun nakikita nyo po ngayon sa harapan ko, no? Nakita nyo po yan. Yan po ay nakahangon na po yan at nakapag-big deal na po yan doon sa bulungan po sa loob ng Malabon Fish Port. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa pagsubaybay ng aking mga video, no? Sa susunod na araw po ay babalik po tayo dyan sa Malabon Fish Port upang magkatid po uli at pupunta tayo ng mga 10 PM po ng gabi at i-update ko po uli kayo. So sa mga taga-subaybay po ng aking video, maraming salamat po at mabuhay po kayo at pagpalain po tayo ng amang nasa itaas. Thank you. Bye-bye!